kanilang naging talakayan. Iko-compare mo yung nung siya kang Opo. nag-ooperate at saka yung ngayon. Is it better? I'm not in a position po to say na we are better or they are better. Ang point ko lang ho ngayon is, ang palagi ko nga sinasabi, we are not competing with Lipad. We have to be partners with Lipad because we are in a single civil aviation complex. We're promoting the same airport. We have to make this work. We have to help Lipad succeed because if Lipad fails on this, I cannot go to my phase Yeah. 2. I cannot go to our phase. Ano ang key element for you to be able to accelerate para dun sa yung ma-implement yung Kailangan pong mag-succeed ni Lipad. Kailangan dumami ng flights dito sa airport. Kailangan to dumami be yung able to pasahero. accommodate the ano? Opo. Kasi yung next phase of development ho namin, Sa ngayon, ilan na ba ang nagbibiyahe sa ano? Sabi mo, nasa 20% pa lang, di ba, opo. sir? Last year po ata naka 1 million na silang pasahero, Oh, no, ang from the layo pa 4 billion natin na before the pandemic. Oo. So hopefully po makapag-recover tayo na meron na kaming inaayos ngayon with the DOTR, with the Department of Transportation. We're working on the transfer of other domestic flights to Clark, no. Umpisahan po natin yung mga tinatawag nilang turboprop aircraft, yung mga propeller type na maliliit na eroplano kasi nagkakaroon na po ng runway congestion ngayon sa Manila. So ang sabi namin, yung mga maliliit na eroplano, kailangan namin ng domestic connectivity dito sa Clark, dalhin nyo dito sa Clark. Tatanggapin namin sa Clark yon. Yun po yung initial na ginagawa namin ngayon. Akala ko, nung nailipat na yung operations and maintenance sa Lipad, lahat ng marketing sa kanila na. Sa airport operations po, yes. Pero ngayon nga, ang sabi ko nga ho, kailangan namin silang tulungan kasi I think so. kung mabagal Kailangan po, nila ng opo, tulong. kung mabagal po sila, babagal din yung development. Yan mga kabalen, mapapanood ho yung buong bahagi o yung buong panayam na yan sa SPS interview, so Sonia P. Soto interview sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Samantala ito, good news naman tayo sa ibang balita. Isang mananaya ho mula sa lungsod ng Angeles ang nakakuha ng jackpot prize na 37.2 million pesos sa Mega Lotto 645 draw. Nakuha po ng lone bettor ang winning combination na 17, 23, 31, 10, 21, 14. Dito hong Lunes, ika-20 ng Pebrero. 54 naman pong mananaya ang nakakuha ng second prize na nagkakahalaga po ng 32,000 pesos at 2,841 naman po ang nanalo ng third prize na nagkakahalaga ng 1,000 piso. Ayan, congratulations ho doon sa lone bettor mula sa Angeles City. At naway, magamit mo ng maayos yung iyong napanalunang milyong-milyong salapi mula dyan sa Lotto. Nakita ko yung comment section doon sa post natin kaugnay ng balitang yan. Ang daming napapasana all pati ako napasana all. Kailan kaya mananalo ng Lotto? Ang problema, hindi naman daw sila tumataya. Talagang hindi ko kayo mananalo kung hindi kayo tumataya. Ayun, samantala sa ibang balita, sawa na raw ang ilang residente sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga o dahil po sa walang humpay na problema sa baha. Yun pong isa sa ating mga kabalen doon. Ayaw na rin ho yung magtambak gamit ang lupa sa kanilang bahay na lagi daw binabaha dahil inaanod lamang ito. Kaya ang kanya pong diskarte upang makatipid, gumamit po ng hollow blocks. Sa kabilang banda, nanawagan din ho ang kanyang mga kapitbahay sa gobyerno na gumawa na ho ng pangmatagalan at permanenteng solusyon sa bahang hindi na humupa sa kanila pong lugar. May special report si Jenna Lumbang Parungaw. Sanay na raw ang ilang residente sa Barangay San Gabriel, Macabebe, Pampanga sa taas-babang tubig sa kanilang lugar. Ngunit dumating na sa puntong hindi na nawala ang tubig kahit hindi naman tag-ulan at walang high tide. Kaya ang dating malawak na palayan
nagmistulang malawak na ilog. Ganito man ang sitwasyon, hindi raw nila iniiwan ang kanilang lugar at upang maiwasan ang pagpasok ng tubig, tinatambakan na lamang nila ang kanilang mga bahay. Pero si Mang Larry na halos taon-taon nagpapatambak ng lupa, nagsawa na raw dahil gumuguho rin ito kapag sumasalpok ang tubig. Kaya naman itong pinakahuling pagtatambak, napagdesisyonan niya na hollow block ang gamitin. Ganito raw ang kanilang ginawa sa buong bahay. Binubuhusan na lamang nila ng halong simento ang halos 2,000 hollow blocks na kanilang ginamit. Mabilis yung trabaho. Ito, kahit hindi pa matapos to, kahit lumagli pa yung tubig, kahit wala pang flooring, baka pwede rin makapaglakad-lakad dito. Ganun lang kasi yun eh. Dito kasi sa lugar na to, lalo na sa mga bebe, masantol, hindi na talagang aalis ang tubig dito dahil yung San Gabriel dyan, may tubig pa dyan eh. Mas nakamura pa daw siya sa paghakot at walang nasasayang. Nadodoble raw kasi ang gastos kung lupa ang kanilang gagamitin dahil sa kalsada lamang ito ay dinideliver at ipahakot pa nila sa bangka. Maraming matatapon, saka mahal pa. Malayo pa hanggang sa daan. Oo, kasi yung presyo ng pantambak, halimbawa, 7.5 nga, 7.5 din. Depende kasi sa Kasi ang uso ngayon ay kung magkano yung materialis na binili mo, yun din ang kukontratahin nilang presyo. Siyempre, doon ka na sa mabilis. Ako, dito na ako sa hollow blocks na lang, ako. Maliban sa pagtatambak, naging bahagi na raw ng kanilang bahay ang mga kahoy na tulay. Tulay na sumusubok sa balanse ng mga dumadaang residente. Si Aling Carmelita Yambao, hindi na raw pinalalabas ang kanyang mga maliliit na apo dahil mapanganib ang pagtawid. Kung sila lang mag-isa, hindi namin inaalaw na maglakad sila mag-isa dyan kasi delikado. Iga-guide namin sila. Ayaw naming lumabas ang mga yan kasi delikado. Mahirap na kapag may nangyari sa kanila. Kasi may mga, na rin dito nangyari na may mga batang nalunod na. Tapos namatay, gano'n. Bagamat napagtitiisan ng mga residente ang pamumuhay sa gitna ng baha sa buong taon, umaasa pa rin daw sila na mabibigyan ng solusyon ng gobyerno ang kanilang sitwasyon. Tutusin mo, lahat naman ang problema may solusyon, di ba? Kung talagang mga nanunungkulan, sana hindi ko namang ako nagmamagaling, sana gumawa. Kasi gaya po sa Lubao. Yung Lubao daw, laging nilulubog daw yan. Halos lampas tao din. Ba't ngayon nagawa nila ng paraan? Hindi na sila lumulubog. Kasi gumawa sila ng mga dike. Dapat dito sa atin, mayroon din na dike. Kasi malapit lang naman tayo sa ilog sa Masantol Yun naman sana ang gawin ng mga nanunungkulan dito. Samantala, ang Macabebe ay isa sa mga bayan ng Pampanga na malapit sa Manila Bay. Ayon sa pag-aaral ng mga geologist, ang coastal area na ito ay nakararanas ng pagbaba ng lupa o land subsidence ng nasa 9 sentimetro kada taon. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok at marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntohong ito, makibalita muna tayo kay Kuyang Paulo G. Santos. Live ho dyan sa may Clark Freeport Zone kung saan nagkaroon ho ng pirmahan ng Memorandum of Agreement ng Clark Development Corporation at ang Department of Labor and Employment para ho pagtibayin yung one-stop shop. Kuyang Paulo, ano yung latest dyan sa iyong kinaroroonan sa mga oras na ito? Kuya Justin, nagkapirmahan na nga dito sa Memorandum of Agreement na pagpapatibay dito sa one-stop shop na kung saan ito'y lugar kung saan maaaring maiproseso itong mga dokumento at gayon na rin yung ilang mga requirements sa paghahanap buhay ng ating mga karehiyon na nagtatrabaho dito sa Clark Development Corporation o dito sa Clark Economic Zone, Kuya Justin, at bisita nga nila dito
ay si Vice Governor Lilia Nanay Pineda, President and CEO Clark Development Corporation Attorney Agnes VST de Veradera, at si DOLE Secretary Bienvenido Laguesma. At binabanggit ko yan, Justin, na itong lokal na pamahalaan o provincial government ay talagang nakatutok din sa mga pangangailangan ng mga manggagawa dito sa Clark Economic Zone. Kaya itong whole government approach na kanilang itinutulak ngayon na mga programa na pro-workers, Kuya Justin, gaya nitong pagbibigay ng insentibo sa mga minimum wage earner. Ito ang binabanggit naman ni Nanay Pineda para raw matutukan yung mga pangangailangan dahil na rin sa epekto ng inflation. Kuya Justin, apela niya dito sa kay DOLE Secretary Laguesma na pagkalooban pa sila ng sapat na pondo upang mabigyan ng scholarship grant o itong kanilang mga anak, lalong-lalo na yung mga minimum wage earner. At gayon na rin sa usapin, Kuya Justin, ng health benefits ng mga minimum wage earner ng mga nagtatrabaho dito sa Clark, dahil isa raw sila sa mga pangunahing apektado ngayon ng mataas na presyo ng mga bilihin, Kuya Justin. Nagpapatuloy ngayon itong pagtitipon dito sa loob ng CDC, Kuya Justin, na isa rin sa gustong malaman natin maya-maya kung ano yung mga status naman ng ipinaglalaban nitong ilang manggagawa ng CDC kaugnay ng kanilang apela sa kanilang sweldo, Kuya Justin, at benepisyo. So maya-maya magbabalik tayo, alamin natin kung ano pa yung mga bitbit na balita nitong si DOLE Secretary Laguesma. Kuya Justin. Okay, maraming salamat, Kuyang Paulo G. Santos, at tabayan na namin yung mga iba pang impormasyon. Pwede ho ninyong mapanood yan sa ating Facebook Live sa CLTV 36 official page. Kuyang Paulo, mag-iingat kayo dyan. Samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Inihayag na po ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang kanyang pagsuporta sa grupo nitong mga junior at senior high school students ng Information and Communication Technology High School sa Barangay Sindalan. Ito po'y matapos hirangin ang mga estudyante bilang isa po sa mga nagwagi sa De La Salle Medical Health Sciences Institute RoboSports Tournament 2023 nito lamang hong ika-4 ng Pebrero. Kinilala ho ng alkalde ang ipinamalas na husay ng mga mag-aaral. Gayon din ho yung halaga ng pagbibigay suporta sa mga ito bilang mga susunod na henerasyon ng Fernandino. At tinugon din umano ni Caluwag ang panawagan ng mga estudyante na magkaroon ng tulong pinansyal para sa mga software and hardware na kanilang ginagamit sa mga kanilang mga proyekto. Samantala, inaasahan naman na muling lalahok sa isa pang robotics competition ang mga estudyante. Ito ho yung FIRA Robo World Cup Philippines Preliminaries 2023. Gayon din ho sa Youth Robotics Convention na gaganapin naman ho sa University of the Philippines, Diliman. Ito sa ibang balita, handog ho ng National Historical Commission of the Philippines Museum of the Philippine Social History o MPSH ang isang libreng spoken word poetry workshop ngayon pong National Arts Month. Pinamagatang Kawatasan ng Kasaysayan, Kapalsintan, Writing and Experiencing New Forms of Poetry. Gaganapin ho itong naturang workshop na ito sa Sabado, February 25 mula po alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa AVR o Audiovisual Room ng naturang museo sa lungsod ho ng Angeles. Katuwang ho dito ng MPSH ang Performing Arts Group na Paper Soul at magiging resource speakers po itong ating mga kaibigan at mga resident artists ng grupo na si Kuyang Jeron Baladhay at ang ating kasamahan dito sa CLTV 36 na si Arlene Salonga at si Raymi Tulabut. Layon ho ng naturang workshop na maituro ang kasaysayan, epekto at kung paano ito isinusulat yung perform yung spoken word poetry sa kasalukuyang panahon. Dito rin mapatunayan ng naturang art form ay higit umano sa hugot na makasaysayan o na nakasanayan ng mga manonood. Para ho sa mga nais mag-register, maaari pong magtungo sa Facebook page ng Museum of Philippine Social History.
kababayan, ako'y magpapaalam na sa telebisyon pero patuloy ho ang ating balitaan dito sa ating official Facebook page at sa ating YouTube channel. Ayan, tuloy-tuloy ho tayo. Ito mga kabalen, hindi raw tiwala ang isa sa mga framer ng 1987 Constitution na si Attorney Christian Monsod sa ibinabandera pong dahilan ng ilang kongresista kung bakit kailangan na yung CHA o Charter Change. At ayon ho sa legal expert, higit sa pagrebisa ng economic provisions ng saligang batas, ang pagpapalawak daw ng kapangyarihan ang isa sa mga totoong dahilan kung bakit ganun na lamang ho kasigasig yung mga nagtutulak nito. Hamon naman ho ni Atty. Monsod sa mga mambabatas, isama ho yung tinatawag na public debate sa kanilang isinasagawang public consultation kaugnay ho ng CHA o Charter Change. May eksklusibong report po si Paulo G. Santos. Napag-iiwanan na raw ang Pilipinas pagdating sa foreign direct investments kung ihahambing sa mga karatig bansa sa Silangang Asya. Ito ang inihayag ni Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo, ang Vice Chair ng House Committee on Constitutional Amendments sa Public Consultation on Constitutional Reforms na ginanap dito sa San Fernando, Pampanga, Biyernes ng February 17. Tayo lang, ang bansang Pilipinas lamang, ang tanging bansa na bumagsak ang ranking. Tignan ninyo, mula rank number 2, tayo po ang naging kulelat dito sa 5 mga bansa na yan. Ano ang dahilan? Bakit biglang lumaki ang ekonomiya ng 4 na yan? Ang isang mahalagang dahilan ay ang foreign direct investments. Tinapatan naman ito ng presentasyon ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro at sinabing sa loob ng mahabang panahon ay malaya ang mga dayuhang kapitalista na mamuhunan sa ating bansa. Yung makikita nyo dyan na yung bar graph, so mataas naman po yung foreign direct investment. So ibig sabihin, hindi hindi issue sa ating mga foreigners na investors yung restriction sa ating ekonomiya. Ang ibig sabihin po, gusto ba nating 100% ng ating kalupaan ay ariin ng mga foreigners? Paliwanag ni Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor, hindi otomatikong bibigyan ng 100% ownership sa mga industriya ang mga dayuhan sa sinusulong na charter change o pagre-rebisa sa constitutional provision ng saligang batas. Based on the current proposals filed in Congress, if we are going to open up restrictive economic provisions, it will not automatically be 100% na allowed ang foreign ownership. The proposal to amend it by adding the phrase unless otherwise provided by law means that Congress could adjust the ownership percentage for foreign investors. We could increase it to 50, we could increase it to 70. For certain industries or investments, pwedeng 100%. I would propose that we open up 100% for transportation and telecommunications. The state of our telecommunications is one of the worst in the ASEAN. We have the worst transportation sectors. That's bad for our commuters, our workers. Para kay constitutionalist na si Atty. Christian Monsod, isa sa mga framer ng 1987 Constitution, lubhang mapanganib ang isinusulong na CHA sa mababang kapulungan na pinamumunuan ni House Speaker Martin Romualdez na pinsang buo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Posible raw kasi itong mauwi sa pagpapalawak ng kanilang kapangyarihan at korupsyon. Papayag ba yung mga kababayan natin kung alam nila yung katotohanan na purpose ito? Yung otherwise provided by law, it opens the door to corruption. Kasi may pera yung mga mining company, may pera yung mga Chinese land developers. O di sabihin mo, kami, kung wala na sa constitution yung prohibition, yung mga constraint, it's up to us, sabihin ng mga congressman. Ano bang gusto nyo? 51%? 60%? 75%? 100%? Bilyon-bilyon ang pinag-uusapan dyan. That's why, ang tawag dyan, yung tinatawag na transactional legislation. Naniniwala naman umano si Monsod sa pahayag ng Pangulong Marcos Jr. na hindi niya prioridad ang CHA
dahil wala ito sa naibalangkas na Philippine Development Plan 2028. Nauna nang sinabi ng Pangulo na pupwedeng manghikayat ng mga dayuhang mamumuhunan nang hindi binabago ang saligang batas. Why is this a reason to change the Constitution? Why? Because it makes corrupt congressman can make money on it. Because for all intents and purposes, the doors are open. In fact, if you look at the Philippine Development Plan, there is no mention at all of amendments to the Constitution. In fact, ang sabi sa Philippine Development Plan 2023 to 2028, sabi, we are open for business kasi ginawa na namin to, yung public service law, ease of doing business, lahat na ng mga laws na kailangan para buksan ang ating pintuan. Wala sa Philippine Development Plan. Endorsed by the President. Bakit nila sasabihin kailangan yan? Dahil sa sarili nila. Matatanda ang naging rekomendasyon noon ni dating Supreme Court Justice Renato Puno na dapat magpasa ng anti-political dynasty law ang gobyerno upang makuha ang tiwala ng taong bayan kaugnay sa usapin ng Tsa-Tsa. Si Puno ang nagsilbing chairperson ng consultative panel na binuo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para pag-aralan ang panukalang charter change sa ilalim ng kanyang administrasyon. Hamon naman ngayon ni Atty. Monsod sa mga mambabatas na nagsusulong ng Tsa-Tsa, isama sa kanilang programang public consultation ang pagkakaroon ng public debate upang mapataas ang kamalayan ng mga mamamayan hinggil sa usapin. Sa ganitong paraan daw, makukuha ang tiwala ng taong bayan. Sa hearing sa Congress, merong recommendation ng UP Political Science Department. Sabi nila, gawin ninyong true debate yan. You know, you have a body separate from Congress to structure the debates everywhere. Ilalagay doon at saka merong pro at con. Huwag yung congressman magsasabi, ito ang pro at con. Ako para sa pro. Okay? At tapos sabi nila, hindi, makakaroon tayo ng convention. At saka kayo ang boboto kung sino ang delegates. Sino by district? Who do you think will win in those districts to be delegates? Di po ba? It will be a picture. It will be a picture of what is Congress now, dominated by political dynasties. Huwag naman sila magbubulaan sa mga tao na yung propaganda nila is an honest discussion of the pros and cons of changes in the Constitution. At sinasabi nila ngayon na economic provisions lang. Hindi totoo yan. Marami silang babaguhin dyan. Basahin lang ninyo yung Puno committee recommendations, how wide and yung ang gagawin nila amendment and revision to the code. Babaguhin nila lahat. Okay? Ang sino alay nila? The greedy businessman. Right? Greedy businessmen and corrupt politicians. Ang tawag dyan, iron law of oligarchy. Samantala, sa panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos nang lumutang ang panukalang Tsa-Tsa na nasundan naman noong administrasyon ni na former President Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at Rodrigo Duterte. Taong 2018 naman nang lumabas sa isang survey ng Pulse Asia na 67% ng mga Pilipino ang hindi sang-ayon sa pagbabago ng ating konstitusyon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Yan mga kabalen, bago po ako tuluyang magpaalam sa inyo, basahin lang natin yung ilang komento ng ating mga kabalen at karihiyon na nakibahagi po dito sa topic question of the day. Ito dahil malakas yung ulan kahapon, naisipang itanong sa ating mga kababayan, nanong manyamang kanan, pachekauran. Ayan, ano hong masarap kainin tuwing tag-ulan? Ito, tingnan natin yung ilan sa mga komento. Sabi ni Edgar Lopez, ice cream and salad. Wow, iba yung trip ni Kuyang Edgar. Malamig na, sasabayan pa ng malamig. Walang basagan ng trip. Masarap nga naman yung ice cream. Walang pinipiling panahon yan. Ito pa, isa pang komento mula kay ating Rosemary Gonzales.
Kape, Ampong Single, Nasi Ebon Kamatis sa Mikibagok. Ay, siyang tunay. Opo, wala akong tumututol dyan. Ano? Sinangag, itlog at kamatis na mayroong bagoong. Ay, pagkasarap-sarap. Mga kabalen, yan ho, yung nakakagutom na mungkahi ni ating Rosemary. Ito naman, sabi naman ni Kuyang Edwin Calala, kulting mais. Kulting mais. Pero hindi ang antabayan ng tamo kendalan, ito ang ating lang batingtingan, dadalan la. Talagang panagalan mo lang, magdala ka pang baso, makanya niya po iliyan na kanila. Yan, paborito niya yung kulting mais. Yan ho mga kabalen, ang ilan lamang sa mga naging sagot ho ng ating mga netizens sa ating topic question of the day. Ano? Pero mamaya hong alas 12, ayan, marami pang babasahin sa topic si Kuyang Jody Mercado, yung mga komento ninyo, kaya tuloy-tuloy lamang. At syempre, ang tabayanan ho ninyo yung kanyang interview dito sa ating mga bisita, mga ipinagmamalaki po ng lalawigan ng Tarlac. Makakasama ho ni Kuyang Jody ang ating mga karehiyon na sina Trixie Ortigera at Timothy Capulong. Ang mga qualifiers ho yan sa swimming competition. Walang iba kundi sa Southeast Asian Games 2023. Ayan, mga pinagmamalaki nating karehiyon. Yan ho ay magiging masaya. Sigurado yung kanilang kwentuhan mamaya pong alas 12 ng tanghali. Live po yan sa lahat ng ating mga social media pages. Ayan, babanggitin ko na rin. Kung nais ho ninyo makibalita sa iba't ibang kaganapan dito ho sa Central Luzon, abay, tumutok lamang ho kayo sa ating Facebook, YouTube, Instagram, at maging ating TikTok at CLTV36 Official. At syempre yung ating Twitter at CLTV36 and at CLTV36 News. Kabalen, meron din ho tayong website, www.cltv36.tv. At syempre, kung ikaw naman ay nanonood ng telebisyon, nasan ka man sa bansa, mapapanood mo yung mga programa ng CLTV36 via Signal Channel 115. Ano? At dito naman po sa ating rehiyon, sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama pong buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV36 Balitaan, atin to.